Pag ito na adjust mo, ang taas ng level ng endorphins mo. Oh, ganda. Anak ko na kita. Okay, relax mo. Okay, relax. Okay. One more. Oh! Tumunog. One more. Inhale. Exhale. Okay, relax. Oh! Inhale na malalim. Okay, one more. Okay. Malalim. Exhale. Relax. One more. Exhale. Oh. Exhale. Ang lakas din. Gumana. Ang 30 plus years ng buhay ko yung ano. Nag-flashback. Okay. Exhale. In, out. Oh! Ano? May hinila siya mataas. Sa balakang? Oo. Tsaka sa leeg na. Sarap eh. Parang Diretso hanggang dito. Yun yung sabi ko sa'yo kanina. Parang lumabas. Pero mas malala yung sa akin kasi ano eh. Nakatali May tali yan. pa eh. Ah. Sa kanya wala pang tali yun eh. Wala. Kasi, lakad-lakad ka na, ma'am? Hindi ka nahilo? Hindi na. Parang bago yung balakon. Ano, vlogs? Parang may bago akong balakon. Para ka na, ano? Revert. Oo. Ano, parang hindi na siya, parang ano eh, Ah. inaano na niya, nagumano na ako ganyan ka eh. lang. Oo, ayaw na niya yung Ay, nakagano. ganyan, wala. Gusto niya ganun na ako.